guys, welcome back sa ating channel. Ngayong araw na to, mag-unbox tayo ng in-order ko ng na line sa Amazon, which is 6 pounds Berkley Jordan Lee at saka yung knob. So open na natin guys. Yan guys, ito yung in-order ko sa Amazon. Sinanitize ko na to, malinis na to. Open lang natin. Ano tayong gunting dito. Para sa ano to guys, sa fuego. Actually may knob na siya, pero gusto kong palitan. Gomexus knob pa rin, pero gusto kong palitan ng Eva. So yan. At yan. Yan guys, tingnan nyo. 6 pounds, 150 meters. Jordan Lee. Check natin. Flame green pala yung kulay niya. Yan. Ayun. Yan siya guys, oh. Yan. Para sa ano ko to guys, stradic1000fl. Nga pala, matagal ko na itong nabili pero hindi ko pa nabuksan. Pares ng ano, ultralight setup natin. Yung Mr. Sikata, 2.8 grams. Kaso walang naka-indicate na no, line capacity. Pero tinanong ko naman sa mga co-anglers ko dyan, yung 2.8 grams daw ay pasok sa ultralight. So check din natin to. Hindi ko nabuksan to eh. Yan guys, ito yung rod. Yun o. Mistral. Pro Jigger 2.1, 2 to 8 grams sikata. Ang ganda siya guys. Fuji siya. May nakatatak na Fuji dito. Yan. Kung makikita niya, Fuji. Pero walang nakalagay sa ano, ring guide. Ang ganda. Ang ganda niya. Yan. May kasama pang ano, pantali. Mamaya i-spool natin to guys. Makapal siya. Pero check natin to. Ito yung knob pala. Papalit natin dito mamaya. Wala siyang shop. Pero, may shop pala oh. Sabi kasi dun sa ano, Amazon walang shop. Pero meron naman eh.
Papalit natin dito sa ano, Fuego ko, 3000 Fuego. So stay tuned lang guys. Yan guys, ito yung line. 6 pounds Berkley. Palitan natin to guys. Yan, tanggalan natin. Let's check this one. Tagal ko nang in-order to guys, ngayon lang dumating. Tagal dumating eh. Yan. Yan siya guys. Gomexus pa rin, pero Eva knob siya. Ayan. Hindi ko na inalis yung mga washer guys, kasi same lang naman. Lagyan lang natin ng washer dito. Gamitin natin yung washer na ginamit din sa ano, bilog. Yan. Kailangan natin ipasok yung ano guys, yung washer. Yan. Tapos parang hindi makaabot yung screw ko guys. Wait lang. Yan guys, kumuha muna ako ng mahababang screw. Kasi parang hindi abot yung isa eh. Yan. So yan na siya guys. Natatanggal pala to. Yan. Hindi ganong smooth pero kasi pag alisin natin yung washer guys, hindi siya fix. Pero gusto ko tong ganito eh. Yan. Ayan.
na siya guys. Parang mas komportable hawakan kaysa bilog. Yan. Yan siya. Dali lang i-install kasi meron na siyang washer eh. Ilalagay na lang. Yan. Yan guys, i-spool ko pa to kasi parang kailangan ng backing to kasi 150 meters lang or maybe siguro kailangan talaga ng backing to kasi 150 meters lang. Susubukan natin to, test natin to pag nakapaghagis na. Yan siya. Yan. Spool ko muna to guys. Balikan ko kayo mamaya. Yan guys. Kaya pala hindi smooth. Sobrang lang ng washer kaya tinanggalan ko ng isang washer. Ito na siya guys oh. Yan. Smooth na siya tapos fix pa. Yan. Yan. Siya guys. Yan guys. Na-spool ko na siya. Masyadong puno. Medyo okay naman siya. Titest na lang natin to pag nakalabas tayo. Yung gamit ko pala na fluoro is major cap, 10 pounds also. 30 meters. Maganda siya guys. Subukan ko na to. And yung snap and swivel ko. Sakura. 00 ata yung size niya. Tapos ito number 12 na swivel. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Yan guys. So thank you for watching. Sana makatulong to sa inyo guys. Mga diskarte paano pag lagay ng knob. Madali lang naman. Basta washer lang yung importante guys. Yan. Ito na siya.